Mga tropax, couple bike ride kami ngayon. Nandito kami sa Corniche. Day off. Ayan o. Nauna na si Mami eh. So magbabike-bike lang kami. Ayan, couple bike ride dito sa Abu Dhabi Corniche. Iwan na ako ni Mami. Ang bilis ni Mami oh. Nawala na. Doon kami pupunta sa may bandang Marina Mall, sa may fountain. Yan, dahil pa rin tao sa beach. Okay. Alright. My God. Medyo alas 5 na rin ako. Alas 5 na rin halos kami bumaba eh. Ayan, as usual, palubog na naman yung araw. Yung gamit na bike ni Mami, yan yung folding bike. Pangalan niya si Kitty. Kanya yan. Mabilis din yung bike na yan. Magkaang kasi, tapos manipis yung gulong, kaya mabilis din. Akala ko dong araw, akala ko dati mabagal lang yung mga yan kasi ang lit ng gulong. Mabilis din pala. Sarap. Ano na kasi rito mga tropax eh. Ayan, ang lamig na kasi talaga eh. Medyo malamig na. Talagang pwede ka nang magbike. Alam mo yung kahit tatanghalin tapat, ang sarap pa rin magbike kasi hindi na siya ganun kainit. Kasi pumapasok na yung taglamig. Sana this time nagre-record yung camera sa likod. Eh, napot ko na si Mami. Hiningal na ako. Ayan yung mag-helmet. Hindi siya komportable. Hindi siya komportable pag may helmet. Kaya ayun, binigay niya sa akin yung helmet niya. Actually, nung binili namin yung bike na yan, may libreng isang helmet. Kasi syempre alam mo na, pag libre yung helmet, ibang may ng klase. Meron pa akong dalawang extra helmet eh. Kaya lang naipakargo ko na. Naikargo ko na yung dalawang helmet ko. Unahan natin si Mami. Biyahin mo na sa lubong.
Yan yung mga bus dito, ganyan. Ito yung mga private beach, may bayad. Ayan, gate 5, gate 1, gate 2, gate 3, gate 4, gate 5. Tinggal na. Apologize mga tropax, no, kasi kung mapapansin nyo bakit lagi na lang ako dito nagbabike. Sa city kasi ngayon lang medyo susunod pa naman tayo ng Alrim ulit. Doon nakapag-bike na ako doon, na-vlog ko na yun eh. Maganda rin mag-bike doon. Susunod puntaan natin doon. Eh ngayong couple ride eh, kaya ayan, medyo kailangan natin mag-slow down kapag mayroong ganun, kasi delikado. Minsan yung mga batang biglang tatakbo, tsaka kailangan mo talaga mag-slow down pagka ganun. Pagka ganitong taglamig ng mga tropax, ayan, mamaya, ano yan, simula na yan, marami na magbabike, tatakbo dito, yan, marami na yan. Yes, couple ride, couple bike ride dito sa Corniche. Eh dito lang naman kasi talaga masarap magbike eh. Pero dati kasi nung araw babiking ko yan dun sa dulo, tapos babalik ako hanggang dun sa may Minaport. Di pa tayo nakakapunta dun, di ko pa kayo napupunta dun eh. Okay din dun, maluwag, tsaka walang ganong tao. Dito na, dito sa side na to, maraming mga scooter na yan, oh. Ang dami niyan, napakadami. May mga yan, oh. Ha, sarap. Ang daming scooter, oh. Mga mag-rent ka. Oh my god. Sarap talaga dito. Lakad-lakad ka lang, ayos na. Ayun, yung mga as usual, Albahar, ayun, may mga naglalaro, mga no IPA, no? Mga no IPA na naglalaro. Pilipino. Ayan. Maga, gabi, naglalaro. Si Mami nasa na, ayun. Tiningal na. Tiningal na eh, no? Wow, tiningal na lang. Makapag-coffee nga dito pag may time. Ayan, cause pwede kang kumain dyan. Ayan, Albahar.
Maganda rito sa gabi kasi maraming ilaw. Yung mga ilaw makikita mo. Maganda. Tulad nga ng sinabi ko, kapag pag weekend, ayun, maraming tao. Maraming turista, ika nga. Naranasan mag-scooter eh. Siguro one day mag-scooter tayo. Ayan, mga ganyan. Sarap talaga mag-bike. Lalo siguro pag may trail. Ayan, gustong gusto ko yung ganyan. Ayun, kung hindi lalabas kami ni Mrs. Ito, yan, mostly talaga babike. Hindi ko alam, parang hinahanap na ng katawan ko yung ganitong sistema. Kahapon, nung isang linggo lang kami hindi nagpunta, hindi nakapag-bike kasi yun nga, umulan dito, mambon, umulan, yun. Yan na, nandito na tayo sa may papunta na mismo ng marina, pinaka-intersection. Yun. Yan mga turista. Kulit eh. Ang bilis eh. Tide ngayon. Low tide ngayon. Kami dun tayo sa may pabilog, gusto mo? Dun ah. Yan. Nauhaw. Nauhaw yung bata. Yan na. Nauhaw eh. Ayan guys, so tingnan nyo yung ano, yung pinaka low tide ngayon. Dati yan, maabot yan dyan sa ibabaw yung tubig. Kailan ko bawal Mag-fishing? Bawal, kaya lang ewan ko ba, may mga taong makukulit talaga. Parang sa atin lang din eh. Actually bawal pag fishing dito eh. Dati yan marami, kaya lang pinagbawal na. Eh wala, may mga tao talagang makukulit din paminsan-minsan. Nagpi-fishing. Oh yan oh. Merong nag-ano, kakayak tawag dyan. Yan. Papasok tayo dito. Ayan. Tingnan natin dito. Buhatin natin yung bike. Okay, pwede pala rito. Wala lang. Ayan o. So ayun, pwede pala yung bike idaan. Dadaan natin yung bike dito. Pwede. Mami, dito tayo. Ayan. O, di ba? Pwede kang umupo dito. Pwede mong ipasok yung mga bike. May mga turista. Dito tayo, mami. Dito. Tahimik dito. Medyo at least umabot pa kami sa ano, medyo liwanag. So park muna namin ni mami yung bike namin. Lagay muna namin dito.
Tingnan natin yung camera sa likod kung okay pa. Uy, okay pa. Sige, close muna natin. Yan. Tapos patayin muna natin tong ano, nagre-record eh. Yung bike namin, pinarada namin ni mami dito. Nagpahinga kami dito. Ayun. Okay, di ba? Panalo. Patay nahulog na. Linaw ng tubig ang mga tropax. So, tingnan nyo. Linaw ng tubig. Ayun. Napakatahimik ng tubig oh. Kung pwede lang sanang maligo dito, ayan oh. Kaya lang bawal eh. Maligo dito. Bawal na nga mami. 2008 pwedeng maligo dito. Ayan oh. Until 2015. 2018 ata pinagkawal. So ayun, dito kami ngayon sa main circle. Ayan oh. Okay lang ba yung ano ko? Headband? Pangit? Hindi, okay lang. So ayan. Meron akong headband kasi yung pawis para sa helmet support. Hindi tumatagap. Kaya lang di ka naman pawisan kasi nga pataglamig na. Ayan guys, tingnan nyo naman ng mga tropax. So ang ganda oh. Diba ang ganda. So yan yung bike namin. Ayan kay mami. Ito yung kay mami na Java. Yan, bike niya yan. Ang tawag niya dyan si Kitty. Si Kitty. Ayan yung bike ko. Si Kurt. Yan. Yan si Kurt. Ayan. Uy, sayang. Ayun. Ayun. Hindi namin nakita yun ah. Hindi ko napansin yun ah. Yung banana boat. Yung banana boat. Sana umikot ulit. Yung banana boat. Ayun oh, yung banana boat. Banana boat. Yan, dumaan yung nabulabog yung tubig. Dumaan yung ano eh. Sana umikot pa ulit sa isang beses dito. Iikot pa yan isang beses. Ayan yung banana boat. Ayan o. Okay galing eh oh. Ayun, masakay nila ayun. Bayad ka. Banana boat. Marina Mall Tower. Ayun, may nag-ano.
Hindi ko alam kung ilang round yung ano nila yan eh. Rent na lang yan eh. Matry nga yan one day siguro. Ay shit. Sorry. Nagasgasan natin yung mga sarap talaga dito mga tropax, panalo talaga eh. Ayan, may ilaw no. Medyo may liwanag pa ng konti. Pagka yung medyo madilim na siya, tapos ayan, kita mo yung ano, yung mga lights ng city ng Abu Dhabi dito sa side ng Corniche yan. Ayan. Ayan no. Ilang round siguro, hindi ko lang alam kung ilang round yung banana boat na yan eh. Sorry, yung banana ano. Hindi ko lang alam kung ilang round yan. Ayun no. Ayos ah. Ang galing eh no. Kaya lang ano na eh. Dilim na eh. Ilang round din siguro yan. Ayan, puro pa ganyan, paikot-ikot. Wow, sarap. Ganda. Ayan guys, pauwi na kami. Gabi na rin. 6:30 na rin ng gabi. Ang bilis nang dumilim. Taglabig na kasi. Ayan, pauwi na kami. Guys, so ang ganda ng ilaw sa may Center Island. Preparation nila yan para sa ano, sa tawag dito, sa National Day nila sa December. Ayos, ganda mga center ayan ang haba niya hanggang doon. Yun yung ganda ng pagkakagawa guys. Tropax Center Island ang ganda National Day nila yan. Para sa National Day December 1, 2 yan, ganyan yung celebration nila dito para sa National Day celebration. Ayan nga ba. Yun.
Babiyahe na kami. Pauwi na kami. Yun nga. Ganda ng ilaw. Yun, may mga naglalaro pa din oh. Hindi ko lang alam kung hanggang anong oras. Alam ko 7 eh. Parang ganun. 7 o'clock dapat wala nang naglalaro dyan. Ganda ng ilaw nila oh. Sa Center Island. So ayun mga tropax, hanggang dito na lang ulit. So ayun mga tropax, hanggang dito na lang ulit tayo. Kung di pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, sobrang salamat po. Mag-subscribe lang po kayo sa channel ko. Sobrang salamat po, and pakihit na rin po yung notification bell para sa susunod na update natin po dito sa Abu Dhabi. So, ayan guys. Thank you. Ayan o, ganda o. 48. 48 years. Ayan o, wow. Ganda naman ang ilaw na to.